gentlemen, approaching the stage, here we have contingent number 2, the Kislap Pag-asa Performing Arts from the Municipality of Esperanza, Sultan Kudarat. And ladies and gentlemen, Coronadaleños, approaching the stage here in Alunan Avenue, we have contingent number 3 from the municipality of Buldon, Maguindanao del Norte. Let's give a big round of applause to Hamiyat Buldon Al-Islamia High School.
natin na go signal ng ating officials of our contingent number 1. Ayan, again po, make room for our contingent number 1. Nakilak kita kunang ka sa magdilak-dilak ka tao, magdilak ka tanto. Nen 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 o nen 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 o nen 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 nen. Mapandok sa lakita nang ipapintusan na ka, sumasalamat kami ba nung ikaw makabirang. Nen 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 o nen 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 o nen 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 o nen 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 o nen nen nen. Papanok sa lakitan, di na magkakisunod, di rin kasi magtamig sa kapitan, ulang bayong nen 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 o nen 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 o nen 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 nen. Papanok sa lakitan. There you have it, ladies and gentlemen, our first contingent from Sultan. Guys, tabi!
Atras po, atras. Atras po, please. Atras. Pati dito guys, atras. Atras na po, please. My judge. Atras. Dila sa likod daw, wala may nagahula. Guys, hindi mo makaka-perform ang ating contingent number 2. Sige pa, atras. Paano mag-atras? Kaya wala may nagahulag, dirang apart. Sige pa, di ka mo mangakig. Kaya mo na nga ito ng protocol. Guys, go signal. Okay guys, kung ka mo sa props nila, pasensyahan na okay? Hinugyaw Festival 2024 bagong Koronadal!
Before
Ilalaban natin to.
araw, lupang kabatagan ay iniwan, napadpad patungo sa tuktok ng kabukiran. Pagkain at bahay, maging ang kasuotan, kapwang hinahanap, pareho di sapat. Ang tanging kabuhayan, kainin at mga sulaman. Ganito ang buhay ng tribong Blaan, sa paglalakbay tanging hangad ay kapayapaan. Ilang taon nagtitiis, nagdaramdam, munting tahanan nila'y kalat-kalat, makita mo kahit saan. Di at pitil lalandaan di munan, kapanti malibong kanatidungan, sige miliham do dalakar gamigom na. Gel gusalak di kalbong, tubed Blaan di banwe. Gitli tagusang po yuga mo, gusang pong goroon. Doon to baling, suta nawa di banwe. Hilan kap mo, tanong nakastipun, kasampi Blaan. Hinan ka pulita Blaan, malah iban Apnala laba, apnalak tasa Kastula Hinan ka stipunang ulita Blaan, kamong tibaliing sa kulakalan. Bagat tasabang di ka piban nanang ato baliing sa halkayo. Hinan ka stipunang molita Blaan, kamong tibaling sa kelakdalan. Bagat sabang wati kapibanun, haneng ato baling sa halping. Unto baling suto nawadi banun. Unto baling suto nawadi banun.
ba si Sultan? Ako ay nagagalak at lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat. Italos na ba? Makabawang Koronadal! Talos ka na! Lubos akong nagpapasalamat sa inyong kasipagan at tara na, maglibag tayo! Sino sa inyo ang gustong sa alaga kong manok na pawakan? Saki Sultan! Ngunit Sultan, maaari ko bang mahingi ang kamay ng inyong anak? Dahil lubos ko siyang nagugustuhan at ipinapangako ko sa iyo, Sultan, na bibigyan kita ng maraming manok na pawakan. Way dato, tinatanggap ko ang iyong hamon. Sabog tanaw! Dato, heto na ang mahal kong anak, Kalilag Tano! Dato, tinatanggap mo bang maging kabiyak si Bayon Sita? Ulitin nyo! Lakasan nyo!
ang ipinangako ko sa iyo na maraming manok na pawakan. Papanok sa lakita na ipapit ko sa lakas, sumusala makabimbal, ubaw makabirae. Papanok sa lakita na di ka matagpit sunod, urinig kasin matapik, sukati ka no lambayo. Papanok sa lakitan. Mabuhay Hinugyaw Festival 2024! Abantik na! Sultan Kudarat! Tanahon matulang udataw sa kami kasaligan ng mga dalapatano. Lalan sa kagalimwa, lalan sa kagalimwa. Numan-umanisa, numan-umanisa.
nalalapit na ang pagiging sultan ng nag-iisa kong anak na si Dato Sulaiman. Assalamualaikum mula sa bayan ng Esperanza, probinsya ng Sultan Kudarat. SK sikat ka! Anong nangyari sa'yo, Dato? Ama, nanaginip ako ng hindi maganda. May isang malakas na baha ang paparating sa atin. Kailangan nating maghanda. Nya, huwag mong paniwalaan yan, Dato. Isa lamang iyang panaginip. Uway, Ama. Mga bagari ko, may baha!
May baha! Mga pagari ko, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Ito'y pagsubok lamang sa atin. Magtulungan tayo, magkaisa tayo, at sama-sama tayong babangon. Ilabas lahat ng tulong! Ha! Katsukor o kadanang nami! Dahil sa pinalas na kabutihan ni Dato Sulaiman, ito'y nagpapatunay lamang na karapat-dapat siyang hirangin maging isang sultan. Sultano si Dato Sulaiman! Yeah! Hinugyaw Festival 2024 Bagong Koronadal Hu-ha! Itagkano na banggana at natabon ka sa tadama. Tadama na di madamo sa labakabimba. Para magpagandingan.
penutupin lagu ke para mata gendingan au saya mantuanya naga orang sairang nona naya dan mata lagu ayah kapa pantaga na ayah gendingan ada orang sairang Tandaan mo para mata gendingan, hindi kita titigilan hanggat hindi kita mapangasawa! Dalinang dong udang kuda nakapepenutup lagu ke para mata gendingan au saya Hindi na balik para mata gendingan. Kung sakali man kami ay babalik sa aming lugar, kahit ang sarili ko bilang pinuno ng pambaran ay mapilitang magbago at kalimutan ka! ubah kapagkawatan kamay lang kasugadong manisana di satu kalipatan akong kageganatan sa wadah Para mata gendingan! Aya puso na ko Yun ang para mata gendingan! Kalipati suki ang ginawa ita
Naw si sa marinaw Mamayuga ka na rumbayla denika Mamayuga ka na panumpang kasarinaw Mamayuga ka na sekaboy gapitikir Ano ba ito? Mahal ko. Akala ko ako lang. Mahal mo. Pero bakit? Bakit meron pang iba? Hindi mo ko masisisi asawa ko dahil hindi mo ko kayang bigyan ng anak. Patawarin mo ako asawa ko pero mahal ko na siya.
for Bagong Koronadal! Tulunan! Yeah, yeah. Palingan Dali ka mo plawa to Di bong banluang Hinugyaw Festival Hindi mo
Libuhay kami! Tabang! Tabangin kami! Bang salamat din watanan salamat din watanan Bong! Salamat! Lungsod sa Glan! Attorney! Arya Glan! Marcha! Mabuhay Hinugyaw Festival 2024! Woo!